Hi everyone! Welcome to the channel. If you haven't subscribed yet, please do subscribe if you're interested sa mga ganitong klaseng content. And kung gusto nyo, please hit the like button as well. Anyway, this is gonna be a lesson about macros. This is gonna be a specific macro for recording either time in and time out or productivity steps. So, I'll show you in the video kung paano siya i-apply. So, this is gonna be our first macro lesson. So, I hope you enjoy learning it with me. Punta na tayo sa ating screen. Hi everyone! So, ito yung ating sample na macro, no? Isang buong tool na siya, pero ide-demo ko lang sa inyo kung paano siya gagamitin or ano yung function niya. Meron tayong cell dito, yung cell A8. So, ito yung cell na pwede pa nating i-edit. So, if I click this, no, even if I move left and right, yung arrows ko, pinipindot ko siya, hindi nila nakikita. Hindi siya makaka-move. Ito lang yung cell na, natatanging cell na ina-allow niya to edit. Kasi nga, granted na pwede natin baguhin yung input natin na data. So, for example, lalagay ko lang dito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ayan. So, it allowed me to edit, no, yung employee number. And then, we have buttons here. So, time in, time out, clear, and save. Ang function niya, pag i-click time in, ilalagay niya yung current na time dito sa ating time in cell. If I click time out, ilalagay niya rin yung ating current time dito sa ating time out. And then, if I click clear, mawawala yung data na yon. And then, if I do time in and time out, i-compute niya yung shift hours, by the way. So, time out minus time in, sinasubtract niya lang yan, times 24 kasi there are 24 hours in a day. And then, if lalampas to ng 9 hours, yung kanyang lampas na yon ay mapupunta dito sa OT na cell. And then, if I deem this correct, pwede ko siyang i-click save. So, if I click save, mawawala siya dito, no? Pero mapupunta yung data na yon dito sa ating summary tab. So, ayan na siya. Ito yung data na yon. Yung nasa line na to. And then, nadoble ko yung click ng save. Kaya naglagay pa siya ng isa dito na blank, no? If you click reset, lakihan natin ng konti, no? So, you can see. Kunyari, i-delete ko na yung data. I can click reset. So, mawawala yung buong information. And then, yung isa pa niya function is maglagay lang tayong time in, time out, no? Para ma-demo. So, save. Ayan. So, sa summary tab, if i-export ko to, if I click export, ayan. So, nag-create siya ng bagong file. Ito yung book 7, no? May random book lang na kinreate niya. Bagong file to. Separate to from our original file. Ito yung original file natin. Yung original na may macro, pero nag-create siya na separate. So, pwede pa to na i-push further na isi-send niya to through email sa Outlook. So, ito yung export niya. So, para ma-send natin yung report natin at the end of the day or at the end of the shift. So, yun yung ating tool. So, I hope I got you kahit a little bit excited lang. So, kung paano to gawin, no? So, i-walk through ko kayo sa steps. If you are coming in sa channel from TikTok, I know you have seen probably yung videos natin na series doon. Pero this is gonna be an end-to-end discussion of the whole tool. Okay? So, intro muna tayo sa macro. Ang macro kasi is a series of steps. So, from the time na inactivate mo yung macro, ipe-perform ng Excel sa background. So, hindi mo necessarily makikita lahat, no? Although, kapag lengthy or mabigat siya, makikita mo sa screen yung keystrokes and yung mga formulas kung may pinipaste or siya na copy. Pero, in general, it happens in the background. So, hindi mo siya ipinaprompt. Pag inactivate mo yung macro, yung series na steps na yung buong yun ay mag-run unless merong error. So, mag-stop lang siya kung merong step na hindi maitutuloy. So, ang macro hindi niya isi-skip yung step na yun. So, ang kailangan kapag naggagawa tayo ng macro is tuloy-tuloy yung steps na yun, yung series ng steps na yun sa ating logic para pag kinode natin siya or pag nilagay natin siya sa Excel, is tuloy-tuloy din siyang mangyayari. So, I won't delve into the technical stuff about macros kasi personally, ang self-taught lang ako, no? So, ang pinagkukunan ko usually are meron mga forums sa internet. There are people na meron na silang mga codes for, kunyari, create a new sheet. Pwede ka na mag-google nun, macro, create new sheet, Excel. Nalabas na yon yung mga forums, yung mga codes nila. And then, I just
parang Frankenstein siya, or para siyang Lego pieces na pinagpapatong-patong ko siya. Tapos, ini-edit ko lang or modify ko lang siya to fit my specific needs. So, ganun ko siya ginagawa. Okay? So, dito sa ating basic tool, I'll show you kung ano yung mga macros natin. Right off the bat, kung meron kayong Excel, no? Kung hindi, merong developer na tab kasi. Ngayon, kung wala kayo nitong developer tab, hindi nyo siya nakikita, hindi nyo makikita yung functions ng macros. Okay? So, ang first step nyo, kung wala kayong developer tab, is to activate yung developer tab. To do that, sa Windows, pwede kayong punta sa File, tapos hanapin nyo siya doon sa Options. Dito kasi sa Mac, medyo kakaiba yung layout, no? Kung version naman ng Windows, isa sa pinaka mabilis din is you can go to the customize ng toolbar. Parang same lang din na halos ng location nito sa Windows, no? Don't worry kung Windows user kayo, I will make an additional video about that pag nagkaroon tayo ng Windows na laptop, no? In the future. Pero ganito siya basically. So, you can see here na yung may mga tabs dito. So, pwede kang mag-click ng developer tab. You can add in yung mga buttons na kailangan mo dito sa quick access kung gusto mo na doon mo siya ilagay, no? Para hindi na siya mismo ma-activate yung developer tab. So, sa developer tab, dito tayo maglalaro or ito yung mga functions na ginagamit natin. So, we have Visual Basic here, no? So, pag click natin Visual Basic, ito is another program siya or another window entirely, pero nakakonect siya sa ating Excel. You can see here, may Excel icon, no? And basically, dito tayo makikipag-usap kay Excel. Dito tayo gagawa ng codes natin. Dito tayo magbubuo ng ating macros. Okay? So, ako, personally, I just key in yung codes. Usually, nalagay ko lang sa this workbook para sa buong workbook siya. So, ito yung sa left side, yung project natin. So, ito yung buong VBA na project natin. And then, you have sheet 1, sheet 2. Tapos, yung this workbook would apply to the whole workbook. Kapag nag-create ka ng macro o nag-record ka, mapupunta siya usually automatically dito sa module. Since intro lang tayo, simplihan lang natin. Dito lang muna tayo sa workbook. So, sa ating workbook, meron tayong codes. So, ito yung VBA, no? Ito yung codes na ginagawa natin. So, every partition here is one macro. So, isang step yan. And bawat isang yan, meron siyang corresponding na button dun sa ating tool. You can see here in, out, yun yung time in, time out. We have clear, yung clear natin na button. We have the save button. And then we have the reset and export button na nasa ating summary sheet. Ngayon, buuin muna natin yung layout ng ating file. So, I have here yung layout natin. So, meron na tayong graphics here. Pero basically, ito yung pinaka-importanting part, no? Meron tayong grid, meron tayong employee number, and then yung time in and time out, you have to make sure na itong cells na to ay naka-format showing the date and time. Yun ang preferred ko. So, I right-click format cells lang, no? Again, this is gonna be a mixture of all the other lessons na meron na tayo. So, if you haven't checked it out, you can check out yung buong Excel playlist natin para in case na may gusto kayong matutunan deeper do sa mga i-mention natin, no? Ayan. Yung ating cell, naka-custom lang siya, month, day, and year, and then hours and minutes. So, ito yung chinus ko. You can change it up din, depende sa kung anong gusto nyo. Pwede kayong punta sa time, like this. Pero ako, custom yung ginamit ko. Kasi gusto ko, kita ko yung day, month, and year, tsaka yung hours and minutes. So, this is what I chose, no? Kasi, granted na merong times na, kunyari, night shift, tatawid siya ng isa pang day. So, gusto ko, kita ko yung day. Hindi lang siya time. Yun ang reason kung bakit ito yung format na prefer ko. And then, we have our shift hours. Okay? Yung shift hours natin, formula yung nilagay natin. So, again, if you're not familiar with if error or if is blank, if formulas natin na conditional, meron na tayong lesson dyan. So, check that out. Pero basically, ang ibig sabihin ng formula here is, basically, subtract niya yung time out minus time in, times 24. Yun yun. Except, pag blank yung C8, ibig sabihin wala pang time, blank yung ilalabas niya na value para hindi siya messy tingnan. Kasi pag hindi ko nilagyan ng if is blank yan, kapag time in pala yung nakalagay, naka-error to, naka-error value. So, ayokong ganun para hindi messy tingnan yung ating file. Nilagyan ko siya ng blank. And kapag error naman, ibig sabihin may mali sa ating time,
blank pa rin yung lalabas. Okay? You can change it up, depende sa gusto nyo. Pero ito yung ginamit ko. And then we have our OT. So yung OT formula natin, basically is kapag yung shift hours, so dito siya nakadepend, no? Yung shift hours minus 9, kasi yung 9 yung natural shift, no? If it's less than 0, ibig sabihin, less under time siya, no? Blank siya. Kung hindi naman, is isa-subtract niya yung shift hours minus 9. Okay? So yun yung ating if condition dito. So, for example, meron tayong time in, paste na lang tayo, gawa tayo ng shift. Kunyari, natapos siya ng kinabukasan at 2 a.m. Ayan, 6 hours lang yung shift, so blank yung OT. Pero kung 2 p.m. naman siya nag-out, dahil masipag siya, 18 hours yung shift, meron siyang 9 hours na overtime. So, yun yung manual formulas natin. So, wag muna natin tingnan yung code, wag muna natin isipin, ilatag muna natin itong mga bagay na ito. Okay? And then, move tayo sa ating summary sheet. Sa ating summary sheet, ang parts lang nito ay basically meron tayong table. So, unhide natin, no? Meron tayong table here. Meron tayong cells, finormat natin siya as table. So, ang table name niya ay table 2. So, you can change it naman kung gusto nyo kasi ito yung mag-a-affect sa ating code. So, para mas malinaw sa code natin, gawin natin tong summary. So, summary yung pangalan ng table name na yan. So, when I go to summary, dito sa ating address, ito siya. Itong cells na to. So, mapapansin ninyo, hindi niya sinelect tong top. Kasi nung finormat as table natin siya, in-identify natin siya as header. So, ito lang yung sineselect niya. Okay? Yan. Pag kinlik natin yung summary, sineselect niya ito. Now, over here, naglagay ako dito ng value. So, ito yung headers natin, no? Employee number, time in, time out, shift hours, and OT, which is matches yung nandun sa sheet 1. Pero, meron tayong nilagay na another na blank na row. Fill ko lang siya ng black ko. Kinulayan ko lang siya ng black to mark it. Pero, nilagyan ko siya ng value of 0. So, 0 siya dito. Siniro ko lang siya sa dalawa, no? Pero dito, in-retain ko lang yung formula. Hinayaan ko lang yung formula dyan. Ma-retain. Kasi nga, dahil naka-table form siya, kung i-assume man dito sa additional nating rows is same lang siya dun sa formula. So, anyway, ito yung ating summary tab naman. Okay? Binaba ko lang siya ng konti kasi inallow ko ng space dito sa taas kasi maglalagay tayo ng button na reset and export. Kasi, dito siya mag-insert sa baba ng mga additional nating line items. And then, ang next step ay hina-hide ko to. So, i-hide ko lang siya para at least hindi kita na may black siya. So, for aesthetics lang naman yun. Hindi naman kailangan na i-hide nyo siya. Pero ako personally, hinide ko lang siya para mas maganda siya tingnan pag ganito lang. Punta tayo sa protection. So, punta tayo sa review. So, you have here yung protect sheet or protect workbook. Dito tayo sa protect sheet. No? Ito lang muna yung gagamitan natin. So, to protect sheet, meron kang password. Ikaw maglalagay ko anong password ang gagamitin mo. And then, over here, meron kang selection ng mga checkboxes. Ito yung mga i-allow mo sa users kahit na nakaprotect siya. So, habang nakaprotect yung sheet, pwede pa rin sila mag-select ng unlock na cells. Ito lang yung naka-check. Pero hindi siya pwede mag-select ng locked cells. For me, hindi ko siya ginawang ganon para hindi siya ma-copy, no? Hindi siya ma-tamper. In-uncheck ko to. Pero kung yung inyong tool or yung file is gusto nyo na select pa rin yung cells na yun, you can allow this na ma-check siya. Ako personally, sinelect unlock ko lang siya. Tapos, ang ginawa ko is, sinelect all ko. So, Control A yan sa Windows na shortcut. Or itong upper left. And then, you can click Format Cells. Makikita nyo dito kung ano yung setup, ano yung setting nung inyong protection sa cells. So, lahat ng cells ko dito sa Summary tab ay naka-lock tsaka naka-hide. Ang difference ng locked tsaka hidden, pag locked is hindi mo siya ma-edit or hindi mo siya select, depende kung naka-check yun dun sa protect sheet nyo. Kapag hidden naman, kahit yung ma-select mo man siya, hindi makikita yung formula. Kung may formula man na nakalagay doon. So, ma-hide yung, basically yung background na logic nyo. No? This is a security feature. Sa akin, ginagamit ko rin siya kasi para hindi na tatamper or hindi na figure out nung
user kung paano nako-compute yung mga bagay-bagay. So, pwede nyo siyang i-hide. Balik na tayo ngayon sa ating sheet 1. So, sa sheet 1, lahat ng cells natin ay hinide din natin and nilock except for this one. So, ang ginawa ko is sinelect ko muna sila lahat, go to format cells, and then protection, nilock and hide ko siya. So, naka-check yan. And then, I went to the cell, yung cell natin sa employee number. Tapos, ito yung finormat ko. At ang formatting nito ay hindi siya naka-lock, hindi siya naka-hide. So, naka-uncheck yung locked and hidden kasi hinaalaw ko na pwedeng i-edit itong employee number. Okay? In case na you have several employees, tapos ibibigay nyo sa kanila to, at least yung personal copy nila, pwede nang baguhin yung employee number nila bago nila i-submit sa inyo. So, ito yung logic nung ating layout. So, layout pa lang yan, wala pa tayong dun sa code. Macros kasi, it's very simple actually to make macros. Kaya lang, doon tayo nagkakatalo dun sa analysis ng logic or paano mo siya maiintindihan, no? Kasi it's coding in a sense, or kahit yung ating VBA is a language. So, ako personally, I wouldn't say magaling ako mag-code or alam ko. Kasi nga, again, more of chinachapsuy ko or binubuo ko na parang Lego yung mga codes na nakikita ko na sa forums. So, kung language siya, sa akin, it's more like getting yung mga key phrases. Di ba pag nag-aaral ako, for example, when I studied Bicolano, yung Naga na Bicolano, yung mga frequently used na phrases, yun yung madali ko na pick up. So, I have a grasp of the language na. Pero yung grammar behind it, hindi ganun kadaling maintindihan. So, dahil sa kaka-familiarize ko doon sa phrases, doon ko lang siya na-figure out. So, ganun din yung process ng learning ko pagdating sa macro. So, yun yung disclaimer natin. So, if you are better than me here sa paggawa nito, or if you have content na about this, about macros and stuff na you want to share, pwede kayong mag-comment lang dito sa ating video para makita ng mga interested. Okay? So, sample lang, no? Ang fastest way or yung first way na natuto akong macro is to record macro. So, if you see here sa developer tab, if you click record macro, you can create your own macro. So, kunyari, ilalagay ko dito is format. Gagawa lang ng macro to format yung ating text, kunyari. Meron kang shortcut key. So, Mac to kaya option command, pero sa Windows, iba yung default dito. Kung lang kung shift, alt, or kung ano may shortcut key, so pwede mong i-key in yung keyboard. Kunyari, pag option command F or control shift F, ibig sabihin may option command F na existing, so binago yan, no? Control shift F. Pag pinindot yan, mag-run yung macro, pero optional naman yan, so wag na natin lagyan kasi for sample lang naman to. You can also add a description here. Ngayon, if I click OK, nakita nyo nag-change yung icon na to from record macro to stop recording. Ibig sabihin, live siya na nagre-record ng steps ko. So, lahat ng steps na gagawin ko, from now on, ay i-record ng Excel as part of that macro. So, for example, if I select itong cells na to, and I go to home, and I format it, kunyari, lagyan natin siya ng fill. Gawin ko siyang light yellow. Tapos, gagawin ko siyang, papalitan ko siya ng font, gagawin ko siyang ito, and I go to cell F2. So, kinlik ko siya, no? Napunta siya dito sa last step. Go to developer. If I stop recording here, na-record na yung macro na yun. If I click macro, ito yung listahan ng mga macro ko na existing. If I click itong format and I run the macro, yan. So, yung formatting na ginawa natin dito ay automatic na nangyari na. So, ibig sabihin, yung series ng steps na yun ay napunta here. Or na-apply na siya kasi ni-run natin yung macro. Trigger natin siya. Yung ibig sabihin ng ni-run natin siya. Okay? So, if I go back to my list of macros, ito yung format, no? Kung gusto ko siyang i-edit, gusto ko siyang baguhin, I can just click edit. Mapupunta ako sa, again, Visual Basic. So, nasa Visual Basic ako dahil dito siya ni-record. So, you can see here, yung language niya. So, sinelect niya yung, gano'n siya, no? Yung A7 to E7, yung cells na sinelect niya. And then, ginawa niyang nilagyan niya ng fill. So, ito yung shade, ito yung color. So, code siya, no? Pero, dahil na-record ko siya, itong parts na to,
pwede ko na tong i-add actually dun sa ating existing na macros kung gusto ko siya palitan ng format, no? Ganun siya. So, it's a good thing to be familiarized din kung paano mag-record. Kasi pag may mga additional ako steps na i-bridge dun sa nakita kong code or kung may i-edit ako, usually, ang trick na ginagawa ko is nire-record ko siya. So, nire-record ko yung macro, tapos kakopy ko lang siya, tapos ipaste ko siya dun sa existing ko as an additional step. So, ganun ko siya binubuo para hindi mahaba-mahaba yung code, tsaka ko siya i-run. Tapos, ang hirap kasi hanapin mo kung nasa error. So, ginagawa ko step by step ko siyang, i-record ko muna yung step na yon, idadagdag ko siya, test ko siya, record ulit ako ng next step, dadagdag ko siya. So, ganun siya. Yan. So, ito yung change niya ng font, ginawa niya a body, empty, condensed, extra bold. So, ito yung mga to, you can actually change this. If I change this to Verdana, so isi-save ko lang yung ating code. Try ko punta tayo sa macros ulit. I-run natin yung format. Yun. You can see here, Verdana yung font na nangyari, na in-apply niya. Kasi binago ko siya dun sa code. So, ganun siya. Yung nasa quotation marks, yun yung font. So, maintindihan mo naman siya, di ba? Madededuce mo naman siya by looking at this. Kaya, very useful din na i-record siya. Kasi doon pa lang makikita mo na, yun pala ibig sabihin nun. And then nag-end siya sa F2 kasi doon ko sinelect, diba? Kinlik ko siya. And then nag-end siya. So your macro, yung name ng macro mo, ang code nun is yung subspace, ito yung name ng macro mo, and then open parentheses, no? Open and close. And then ito yung name ng macro. So yung naka-green, kapag merong isang kudlit and then yung words na to, this is actually a text to guide you. Text format yan. So, kunyari here, dahil may iba pang possible na gagamit, lalagyan ko siya ng isang ganyan, lalagay ko na change, font, na enter. Ito ay hindi code. This is just a guide for the next user ng macro natin. Okay? Yun yung yung key things to remember, no? Kasi kung kunyari gusto ko lang siyang i-identify na, ito yung tungkol sa font, ito yung tungkol sa fill, I can just key in here, change fill. Yan. So, at least yung susunod na gagamit ng macro, alam niya na, ito palang part na to, itong step na to is to change of field, ito yung change to font. So, let's go to the steps natin, no? So, first, we have yung time in natin na macro. So, let's go to Visual Basic. So, dito sa right, meron siyang drop down, no? If you want to see kung ano yung macro na titingnan mo, to skip over to that, if I click reset, ayan, napunta na ako doon sa reset. So, may drop down din naman siya. Pero, puntahan natin isa-isa. So, doon muna tayo sa time in. So, ito yung code niya. So, ang name niya is in. And then, ang gagawin niya first is, dahil ang sheet natin is, gusto natin may protection siya, no? Explain ko mamaya later kung bakit, gano'n, no? So, i-unprotect niya muna yung sheet using the password. So, ito yung password natin, 1234 lang by default. You can change it up sa inyo pag kayo na yung nag-code. And then, ang gagawin niya is select niya yung cell B8. Yung cell B8 ay ito. Punta siya sa time in na cell. And then, naglalagay siya ng formula. Ang formula niya ilalagay doon sa active cell. So, ito yun. Active cell formula is equals now, open parenthesis, close parenthesis. Kasi yung formula na to will show you the current time. Current date and time. Yun ilalagay sa cell. And then the next step would be, for column B, isa-select niya yon, kakopy niya, and then ipaste niya as values. So, kaya ko siya pinipaste as values kasi yung now na formula, kapag nag-move around ka sa iyong file, nagre-refresh siya. So, yun yung reason. Pag nagre-calculate yung sheet, ma-overwrite yung current na nakalagay doon sa now. So, pinipaste natin siya as values para hindi siya magbago. So, nang na-paste niya as values yon again sa cell B8. So, nilagay ko dito column, no, B to B. Kasi iniisip ko, later on, kung i-modify ko yung macro na multiple lines, pwedeng hindi ko na baguhin tong part na to. Pero you can also select na B8 lang to. Range B8 select. Para yung mismong cell lang yung ka-copy-paste niya. Okay? And then, ayan, punta siya sa select. Sinelect niya yung B8 and then tapos na. So, after niyang umalis dun sa application ng cut copy, no? So, tapos na siya. Step na yon, pinrotect niya ulit yung worksheet. So, ang protection is active sheet.protect. Ito yung ating password. So, you see here, looping siya, no? Same yung unprotect tsaka protect. Kasi, gusto ko, pag click ko ng button is ilalock niya.
So, yung user, hindi niya alam kung ano nangyari. Basta alam niya, pag kinlik niya yung button, wala na siyang pwedeng baguhin. Parang nagsa-cycle na siya. Yun yung reason kung bakit same yung ating steps, and it always starts and ends with protecting and unprotecting the sheet. So, pag mahalaga, pinoprotektahan, so nalagyan natin ng password. So, yan yung ating time in. Ngayon, yung time out natin, as you might have guessed, is basically exactly the same formula, pero sa cell C8 and sa column C. Kasi, di ba, column B kasi ito eh. Ito, column C. So, yung C, ito lang, same formula, same lang tong time in and time out na macro. Ang difference lang is kapag time out yung nilagay, yung pinress mo, dito siya mapupunta. Check yan. So, same lang yung ating out. Ngayon, dito tayo sa clear na macro. So, ang clear natin, ang gagawin niya is, again, we start with unprotecting, no? So, unprotecting yung 1, 2, 3, 4. So, when you click yung clear, i-select niya itong B and C, and i-clear niya yun. So, yun yung command niya. So, B8 and C8, i-clear niya yung content. So, yung selection natin, sinelect niya sa step na to, i-clear niya. And then, it will randomly, kinlik ko lang kasi sa D8 bago ko in-end yung macro, kaya dito siya, meron siyang select ng D8. And then, pinrotect natin ulit siya para mag-loop siya. So, yan yung ating clear na code. Okay? And then, dun tayo sa save. Ngayon, itong save natin na macro is a little bit more complicated kasi mag-move tayo sa next sheet. Okay? So, meron tayong worksheets na code. So, sa active sheet natin, kasi nga, yung ating button ay nakalagay sa ating first sheet. So, unprotect niya muna yung first sheet. And then, yung unprotect niya rin yung ating summary na worksheet. So, nakalagay ito, worksheets, and then may parentheses, summary. So, yung summary ng worksheet, ito yon, di ba? Sheet 1 itong una eh, summary yung name nito. So, ang nangyari is, unprotect niya naman yon, kasi nakaprotect din yon, looping din yung ating macros for that. And then, itong table na yon, okay, yung table na nandun sa loob ng summary sheet, na ang pangalan ay table 2, pero nirename natin yung kanina, no? Ginawa natin siyang, di ba, pag sinelect natin to, drop down, ayan, summary yung pangalan ng table. So, itong summary table, ang gagawin natin, i-rename natin to. So, hindi siya table 2, summary. Yung summary table na nasa summary sheets, ayan, yung last row niya ay bibilangin. So, kung ilang rows yun. So, sa atin, yung una is 2 rows lang, di ba? May hidden, and then yung, may hidden, tsaka itong value na to. So, there are 2 rows, no? Tapos, kakopy niya yung A8 to E8 nung sheet 1. So, ikakopy niya to, and then, ang next step is, ipipaste niya yon dun sa ating destination na table range, which is ito, sinelect na natin yon, di ba? Na last row, offset 1. Ibig sabihin, yung last row na merong value, which is meron tayong nilagay na 0 doon, di ba, sa hidden natin na row, offset 1. Ibig sabihin, bumaba pa siya ng isa. So, ibig sabihin, the next empty na row, doon niya ipipaste yung ating data galing doon sa ating sheet 1 na A8 to E8. Okay? And then, after nun, pupunta ulit siya sa C8, B8 to C8, doon sa ating original sheet. Diba? Ito kasi yun, nasa sheet 1. And i-clear niya yung contents nun. So, madidelete siya dun sa sheet 1 kasi nandun na siya sa summary. And then, after nun, ipoprotect niya rin yung ating sheet 1, which is the active sheet kasi naka-select siya dito, no, sa B8 to C8. And then, protect the worksheets. So, ito yung steps sa ating save na function. So, kaya importante yung meron tayong 0 na naka-hide. Kasi, if wala yun, hindi i-assume ng Excel na part ng table yung additional line. So, ang mangyayari is, kapag may bago tayong time, mapupunta ulit siya dun sa offset na iyon, pero hindi siya nakakabit dun sa table. Okay? Yun yung reason kung bakit meron tayong hinide na isa pang row. Again, if you have a better idea, let me know sa comments, no? Pero that's how I do it. And then, we have the reset code, reset macro. Madali lang to kasi basically unprotect niya lang yung sheet 1, 2, 3, 4 and then pupunta siya sa table 2, okay, summary na to, nirename natin, so summary table, tapos dinelete niya yung laman ng table, and then ang mangyayari is yung columns A to E, kasi ito yung may laman, no, i-clear niya yon, clear niya yung contents nun, yung buong range na yon, and then
ang susunod na mangyayari is, magkikiin siya ng value dun sa first row. Ito yung first row na nilagay natin ng zeros. Okay? Kahit naka-hide siya, nakikita ng macro yon, hindi mo kailangan i-automate pa yung pag-unhide and hide kasi yung pag-encode na to ay kayang gawin ng macro kahit naka-hide yung first row. Kapalitan lang natin yung table 2 ulit ng summary. Maganda rin dito sa VBA, you can actually press Ctrl F and then click replace. Kung meron kang katulad dito, papalitan mo lang din naman yung table 2, lahat ng table 2 gagawin mo summary, no? Kaya lang, ayoko lang siya galawin kasi naka-Mac tayo. Pero sa Windows, Ctrl F yun. Okay? So, yan. Nilagyan niya lang na 0 yung ating employee time in, time out. And then, after nun, protect niya. So, yun yung ating reset. Now, yung last natin na tool or last natin na step is the export. Yung export, ang ginagawa natin is yung source na workbook natin, yung summary tab, kinopy natin yung active sheet to another workbook. So, nag-create tayo ng isa pang file na ang laman lang ay yung active sheet natin. Retaining the protection, retaining the values. So, yung sheet na yun, hindi na pwedeng galawin. Hindi siya pwedeng dagdagan, hindi siya pwedeng bawasan, hindi siya pwedeng tamper. So, ayan yung ating codes. Now, going to our file, yung starting point natin is unprotect, di ba na step? So, kailangan i-protect natin to. Kasi yun yung first step eh. And then yung password is 1234 kasi yun yung nilagay natin dun sa code. So, I will do the same for the summary tab. Ayan. So, ready na gamitin yung ating macros. Another step further. Paano naman yun, coach? Kasi, naka-protect nga yung sheet. Paano kung marunong mag-macro yung user? Di punta siya sa developer, tapos kiklik niya yung Visual Basic, di nakita niya yung password. Kasi nandyan yung password doon, nakalagay sa quotation, kung marunong siya mag-macro. So, that is why you can also protect yung ating macro. Yung VBA para hindi siya mabuksan. Okay? To do that, you go to Tools, and then VBA Project Properties. Punta ka dito, punta ka sa Protection. Lock Project for Viewing, ibig sabihin hindi pwedeng basta-basta tingnan yung ating code. And then you can key in a password. So, 1234 na lang din ilalagay ko by default. Click OK. So, naka-protect siya. So, kunyari, ito na yung ating tool. No? Sinend natin siya sa user. Pagpunta siya sa developer, punta siya sa Visual Basic. Kinlik niya to. Ayan. Hindi niya mako-collapse yung ating code. So, hindi niya makikita ko ang paanong nabuo yung code, ano yung passwords. Hindi niya ito ma-unlock unless meron siya nung master password natin or yung password natin na ginamit for the mismong VBA project. So, yun na. Nilagay ko yung password, ayan, visible na yung ating codes. Okay? So, yun yung pinaka-ultimate protection para hindi siya matamper further. Okay? So, ayan yung ating end-to-end discussion sa ating macro. So, I know medyo it's a lot to take in, pero I encourage you to explore it on your own. I want you guys to experience or to copy yung code or to play around with the code. I'm teaching you how to do it, not what the code is lang. Hindi lang ganon yung point ko. Kaya gusto ko kayong mag-explore on your own. Kasi, the thing with macros is, depende yan sa need ninyo. So, I don't think I have the capacity to customize it for you. So, maganda kung alam nyo kung paano siya gamitin on your own. Okay? So, we'll stop there muna kasi meron tayong compatibility issue right now with our existing laptop kasi Mac to. So, hindi ko siya ma-push further to include yung automatic na pag-i-email kasi that would link sa ating Outlook. So, let's pray na magkaroon na tayo na Windows laptop very soon para ma-walk through ko kayo doon. But the code is ready na and I'm excited to share it with you guys. I will share it with you once pwede nating i-apply yung ating code. So, I hope na you stay tuned and watch out for our next videos. And if you're interested sa ganitong klaseng content, you can check me out on TikTok as well kasi mas marami tayong videos na napopost doon in short form. And do subscribe and hit the notification bell kung gusto nyo ma-notify sa mga susunod pa nating videos. This is your Coach Chubby. Be a better person today than you were yesterday. I'll see you sa next nating lesson. Comment nyo lang kung may request kayo. And thank you for tuning in and spending time with me. God bless. See you. Bye-bye.